Magkano? Saan yung binili? Package. Okay. Ay, date ba yan? Wala na, hindi ko na lang. Yung unang-una pa to. Box. Alam mo, sinama. Wala pang Parang may pang yung kulay manual. blue. Kulay blue. Hanggang kung kasabay mo. Okay. Parang gusto ko ng mango. Hindi na ulitin. Nag-diet kami ngayon. Ito na yung aming vlog, guys. Good morning po sa inyong lahat yan mga ka-dragon. Ha? Hindi makabigbig. Basta, masisira pa naman po. Dapat daling may kusina. Ano yun na? Good morning po. Good morning po, merinda po. Merinda tayo. Ito po ang aming lunch for today's. Mango plus Wala nang may bili. pancake. Mangga na. Ilaw. Sarap na ito. Mangga nila antipasin. Good morning mga ladies. Happy weekends. Yan, happy weekends po mga kadragon. Yung tiligaya. Kain tayo mangga. Magimas. Sa mga nagkupan dyan, nag-train. Sa main. Damay-damay na to. Maubos niyo sa yung dalawa dyan. Oo. Ayan lang to. Apat. Hindi mo kinuha to. Yung tatlo kinuha na yan. Hindi pa lang kinuha yung isang purunggos. Kadami yung isang short Ganun na, hindi isang ko mabot. Nagkakit ako sa kulungan ng baboy. Hindi sila kakain si Balaw. Matamis siya. Meron sa gitna. May tabunan ng mga dahon. Isang saray. Marami pang Ganda maliliit. sana yung kung maniba-niba. Good morning, DFL ladies from Manila, Dr. Lero. Ayan, good morning. Good Morning morning din po. po. Ano pong ulam nyo ngayon? May upload tayo guys. Sana panoorin nyo. Ha? Sili lang po. Wala nang buto ng sitaw. Ngayon, panay sili na naman. Manghang na naman to yan. Oh my God. Yung kanin baka masunaw. Tanggalin mo na yung ngipin mo. Hindi ka makakain. Kaya ka pa nakapost na ganyan. Merienda tayo sa kwan. Anong merienda mo? Pancake? Pancake. With coffee. With coffee na walang gatas. Naubos. Hindi lalo, di ka makagat. Ang ngipin mo. Ang ngipin mo, makakagat. Tumalo. Ano po? Shout out kay Boy Tirador. Hindi na namin nakikita si Boy Tirador. Ah, ako ko pa. Hindi mo makikita. Nasisilaw ka? Maulan ba sa inyo mga ka-dragon? Kasi dito ano, Kulimlim. makulimlim lang, hindi naman magulan. Naantay namin na magulan. Para naman mabasa ng gusto yung pan namin. Pero magsimulan. Ako man tingin. Ito. Bakit? Tanggalin mo na. Inom mo. Kape. Itulak mo na lang ng kape. Oh. Shoutout po kay Sir Rafael Borda. Hello po. Hello Good po. morning po sa inyo. Masarap po Hello siguro po, good morning po. Siyempre, masarap. May dalsin mo, buwisit kayo. Ay, Wala. chocolate. Wala nga asim eh. No. Sarap-sarap eh. Ito ang pancake ni Ma'am Loida. Ma'am Loida, ito na yung ginluto namin. Thank you po. May
makikawit ng pancake. Pero di mo lang lumulo ka na. Makulimlim Yung kalahati din na sa namin, amin at malamig. Dito hindi malamig. Kahit makulimlim mainit. Sana all May malamig. kuha kasi na place na bagyo. Meron. Meron malayo. Mindanao. Mindanao. Siguro dyan sa ibang kwan, mahal ang mangga ngayon. Noon 5 piso. Baka 10 na ngayon. 3.20 na. Sa Bagyo nga 100. Pero Hiwain there's mo. 5. Hiwain mo isang pisngi na ako na yung 10. With alamang. Salutong. So, Ayan, shoutout sa ating 25 viewers. yeah. Dapat 1,000 rin sa Gisingin mo na sila eh. gising na po kayo. Nandito na ho kami. Sir Anonymous, Sir Gayen, gising na, Green Kamutan. Kita na kami merinda. Siguro si Manong Junior nanonood din yan. Hindi lang na comment. Silent. Kaya si Sir Willie. Ni Sir Willie, makauwi na dito ka? Nung kwan pa, diyan pa nga ata nag-New Year. Nakabalik na lang. Ewan ko na kabalik na ulit. Ni Sir Jun na, ito na nakagawin. Nanonood dyan. Yes. Kita na kumain na. Ano ka ba na tutubog? Eh, mamaya. Kanina nga lang, habang bangsit na naman. Sa Diyo. Bago. Naka-CR na ako na yun, ante. Nag-share na rin kanina. Inaano bangsit totoo na. Di Kaya ba? nga, basta bagoong. Bagoong. Bangsit totoo na. Ito na pa ko lang po na yung matibuaw. Hindi niya ilabas. Hindi. Mahigop ka ng bagay. Kinsama yun, kurak payaw. Taray ka sa bakit. Malamig. Matulog. Anak-anak ko ni, nirol ko amin ang bakulo. Malapit na namin magusto ko. Bitin ako sa mangga. Kahit ko nang loob mo. Ganito ang gusto ko, pero yung kwan na siya, may dilaw-dilaw. Hindi, parang di ako ginaganahan mo kwan. Nanalig din na kahit tigas na kadilaw kayo na kurang pala. Yung ganito katamtaman lang. Yung tunogawid na masampatan mo lalaki. Gusto mo? Madil alaan tao masampatan na analig kung kunan ni balong tagalidugay. Talaga na. Mahal to. Shout out daw, Annalyn. Yung puno ng mangga nila nanay mo doon, ayaw magpakuha. Bakit sa ibigawan na lang. O, kaya mo man eh. Hindi ko lang ginawa. Matulong mo ito na yun. Diretso. May Ganun mo kasi hindi ka lang sanay na naganguya na may ngipin. Try mo ba ante? Kalang gatid doon. Ba't si auntie pasing Dati dati sa eh? kanya makakumkumikas na eh. Bangot eh. Kasan mo May mag-comment mamaya, sabi nila may sakit ka. Matamlay ka. Kasan mo naduso natin bangit na. Mag-isang taon na yung problema mo na yan. Di baba mo po ano. Nagulo pa. Nakatulog din ka yan. At Oras ako na? guys samol. Sa'yo, Kante. Sa'yo. 11:50.
Nagpasilip lang kami at nagpasilip. Bintan si Ryan. Mag-uwi na tayo mga mas maglaba ako. Makadilig tayo. Magsambak ng mayang hapon. Ang ulan sa ano, kung hindi na tayo magbili. Maglaba nga rin. Kanina nag-ambon-ambon na siya. Sabi ko, laksan niya. Hindi niya manidaksan. Hininto niya ma. Laksan mo sana para masa yung mga arbis nila mo. Pumunta Ano lang pong- kami dito dahil kwan, Gupal. tinignan namin yung naukay. Dito ko at Kailan tayo magbili ng itlog? Ayun ko, ay, graba ko muna sana para may kabit na. Ipakot ka man, te. Ito lang. Hindi ko matapos. Matang hindi pa daw pabayan. Kahit may graba na, wala pang buwa pa. Halblak, Bukas ay makarami magkumayan naman. kayo. Matuloy ang nervous natin bukas. Linggo? Linggo nga. Wala nga. Bukas. Wala nga, hindi lang matuloy. Ay, galap ko lang ito nga pero may. Sabi ko nga kahit kung kwan lang sana. Bag siya daw dito niyo. Video kayo, Wala ka. Sino pong gustong umorder ng repolyo? Kasi tek Papanta na yun. Kung kunti man lang ang order nila, hindi mabili lahat. Kung ilang timbo, 2 milyado. Kunti Medyo na minamahal. lang man yun. Kaya nga, 1,000 kilo tapos ang kanilang. Kala ko isang dami. Ang tip! Bigyan mo tante, oh. Ang tip sa akin. Ano mo nang ante? Gina. Hiya pa si tip. Magalit kami sa yung tip. Galit ako sa iyo. Nakahuli ka mang garot ng dalag eh. Yan, shout out sa kay Sir Ryan Barbados. hello po. Hello po. Kain po tayo ng mangga at pancake. Ubus na nila yung isang platong mangga. Kung lang naman po, ganito lang kalilit na mangga. Oh. 4 na piraso. Sarap eh. Masarap pa ito pag alamang na. Gusto ko kung maniba na ulamin kung magkain nyo kahit kaya akin kung manifest. Ang ito sa bagong kasi kung pagkain. Alam mo nang tiyan. Kanin. Alam mo nang tinasundot. Ganyan ha, kasi yung kabataan ako katako ako ng ganyan. Pang iba na yung pangpan nyo. Naghina nga na nga ang kain. Bagong lang bago mantika, kadaming makain ngayon na, kahit may ulam. Ba't sa taligaya? No? Walang iba ka sa Kahit sa bahay. kahit hindi ka magkain Isa minsan ka lang. Dalawa lang kayo. eh. Isang mo. Baka naluto. Hello everyone watching from California, USA. From Nieva, Ilufre. Yan. Shout out po, man. Nieva, Ilufre. Thank you po sa panonood. Salamat po sa pag-join namin sa aming live. Ante, may naghahanap sa'yo. Magpan ka daw. Magkanta. No? Katulog na. May na po kayo matulog mga launa.
ni Kuya Dan ngayon, ante? Nag-spray sila. Saan? Ang mga ulang spray. Ay, saan? Sa Buyas? Ewan ko anong sprayan nila. Bag kami nakita ko. Tapos nag-spray sila. Pangdamo. Nagkutang siya ng pangdamo. I'm watching your vlog every day. Yan, thank you so much Thank you po, po. Ma'am Thank you Yeba. po. Sana po ay wag din po kayo mag-skip ng ads. Malaking tulong po yun para sa amin. Alam mo, mahina na yung mga views. Mahina na ang views sa YouTube. Nalipit na tayo na. Dahil marami na ano, Lipit na nakanangita. Ilang tao? marami nang nag-kuhan na kasi Content. si Facebook eh. Na ano. Kaya maraming content creator. Dito sa amin mga ka-dragon, kadami ng content creator. Halos by kon lang. By barangay, ilan ang Akala mo tayo. 80 kon ata. Ano ba yun yung 80? Yan. Boy, bagoong tayong kamay ko. Akala na. Dito. Later. Nante. Later, alligator. Wala na, nakatulog na yata sila. Gising ma'am. Hello po kay ma'am Jen Jen. Biente. Yan, shout out pala kay Ma'am Jen Jen Evidentes. Kay, Hello po. Good Hello po. morning Kay Ma'am Good Marlene morning. Ligaya Celestino. Hello Yes. po. Kay Jade Rose Kilang Guillermo. Hello Marami po kayong At kay pinsan dito ng mga Mami. Celestino. Kay Sir Romy Collado and kay Ma'am Cathy. Hello Ayan. po. Hello po. Ingat po kayo dyan. Gising-gising na po kayo dyan. Tulog Kay na nga Ma'am- sila. Kay sis. Kay Gabi. Sheila Jane Yan, Espanyol. kay Ate Sheila Jane From Espanyola. Hong Kong. Si- Kay Manang Si sis Teresa. Dayan, tulog pa Yun, kay siguro. yun. Alexis. Siyempre po yan. Alexis Sa trabaho. Kudran. Diyan sa Kay- Singapore. Si Anonymous. Sino pa kayo? Hello din po kay Sir Rodolfo Flores. Kay Sir Junicio, ano yan? Esteves? Yan. Estebes? Basta yun, Estebes. Sulat. Sulat yun malaki. Matanda na. Hello din po kay Sir Ding Kabatay. Lagi yan updated si Sir Ding Kabatay. Ayan. Thank you, Sir Ding. Nagtampo ko na yata sa akin. Hindi ka na nag-chat. Nag-chat. Ginapadaan niya na lang sa akin. Wala kasi busy. Tsaka tamad po talaga ako mag-ano. Reply. Mga, hindi naman yung kuan ba, mag-open ng ano. Lagi ako online pero nanonood ng kuan. Nagagawa siya na, Edit. nag-edit. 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 Yan, shout out din kay EDR TV. Hello po. Hello po. Kay sino pa nga? So ayan guys, i-end na natin yung live natin. Alam kong tulog. Baka Tulog tulog pa na si kayo. Sir Anonymous. At Pagod saka sa busy trabaho. siguro. Yan. Thank you so much po sa lahat ng nag-join sa ating 27 viewers. Siyempre, Yan. Ingat po kayo palagi. We love you all guys. Ingat. Panoorin niyo po yung upload Ingat po. natin. Don't skip ads. Bye po. Nakain man na ka manumot.